Street children is very rampant in Ermita Malate. So as you can see, there's a lot of children begging, there's a lot of children polishing shoes, children who are selling flowers, children who are hooked into prostitution, sniffing rugby, sold them, and somehow pickpocketing and then snatching. Those are the street children that we are seeing. There are three types of street children, and these children are children from the community, which have a house, and these children have a family also, but they are very poor, and most of them are mostly, have a high number. I think around 7, 8 members of the family. So usually, these children are being neglected by their parents, and usually they go on the streets to beg for food, to come, to look for things that could that they could sell in the junk shop. They look for anso or bronze. Is it bronze? Anso, mga what is this? Plastic bottles or newspapers which they can sell to the junk shop. So another thing is they also beg. These are the children from the community and have a house. So that's one type of the street children. Another type is the children who has a family on the street. They are called street families. So they have a family, but they live on the street. So these children basically have no house. So they have this cart, push cart, and at the same time they travel from one place to another. They have a special place which this family always goes there in order to sleep, or in order to, it's their home already, or their house already. For example, Pedro Hill. So here in the pavement, so most of these children or most of this family stays in the pavement, and when it rains, they just put trapal. I don't know what is trapal. So when it rains also, they look for a building when they have trapal, so that they will not be wet, of course, especially during rainy season. And the other thing is those children that has no family. That's the third type of street children. They have no family. They live by their own. So they actually they are called hardcore, hardcore children. Most of them are physically abused or sexually abused or being cast away, or being abandoned, neglected. And some of them came from provinces. Some of them came from these families also, the street families and community-based children who usually roaming along the streets. And these children are usually doesn't go home anymore. So most of the time they spend their days, their time, their hours on the streets. And most of their activities are, the thing that I have told you before. So some of them are car parking or barking, calling passengers. Say, sorry, Quiapo. And then they will give them 5 pesos or 10 pesos or 3 pesos, sometimes 2 pesos by these drivers. So those are, some of them are selling flowers, some of them are selling mineral water, etc. So these are the street children that I'm telling you. So for these children, what we are doing, as a social worker, we do counseling to these children. So as a social worker, you must be a good listener, counselor to these children. So most of the time, listening skills is very important. And
there should be an acceptance for them when we deal with these children. Hindi pwede yung maarte. Hindi pwede yung ano dito, yung para kang mayaman yung dating, no? 4K. Kasi most of them, they were called sore eyes of society. They are called trash, something like sakit ng lipunan, no? So ganun ang label, no? You're being labeled just like that. Parang hindi maganda sa paningin, especially when some diplomats or international visitors. So ayaw makita, kaya nira-round up sila o nire-rescue ng government. So maybe some of the situations that they're facing right now is most of them are, of course, the problems being experienced by these three children. One is of course the food. They makipag-usap doon sa family and clarify the information that was given to you by the child. And when you clarify the information to you that was given by the child, come up with plans. Ano bang plano ng mga magulang? Ano ba ang gusto ng bata? Ayan. So, pinaproseso natin. Kung gusto nila magpatulong, pinatulungan natin sila. Kung ayaw nila magpatulong, ina-encourage natin sila na alamin na kailangan nila ng tulong. Kasi start where the client is. Kung ayaw nila, then pa-realize natin, sige, ito yung isang bata, meron ang mahal sa pamumuhay, ito yung bata na walang akit sa pamumuhay. Walang gusto niya dito. So, facilitator, no? Nagpa-facilitate tayo sa mga cases ng family. So, through that, nagkakaroon tayo ng nire-write natin yung mga details, no? So, nagre-record tayo. What is one of the role of the social work? The recording, no? Nagre-record tayo. Another thing is case conference, no? We conduct facilitating case conference. In case conference, we are talking about the case of the child. So what is the essence of knowing the case of the child when you are not doing a good intervention to this child's needs? So through case conference, bawat mga angulo, si teacher, si nurse, yung psychology, social worker, and those house parents, yung mga taong nandoon, ay mayroong mga feedback na pwedeng ilahad kung anong dapat at nararapat sa bata. Ayan. So, yan pinag-uusapan kung ano yung maganda para sa mga bata. At the same time, kung ano yung pwedeng palakasin o unahin para doon sa kaso ng mga bata. Ano pa? We coordinate with barangays. Before entering into the community, of course, you should coordinate with the barangay. Ma'am, ako po si Wilmar, kanlungan sa ERMA, taga-kanlungan sa ERMA. Meron po kaming programang ganito. Street education program. So we do street work activity. Pupunta kami sa kali. Nagtuturo kami ng mga bata, nagkakanta kami ng counseling, gumagawa kami ng case study nila. Tapos, pinag-aaralan namin mabuti kung ano mabuti para sa kanila at sa kanilang pamilya. Maaari niyo po ba kami tulungan at maging maayos yung ating partnership upang sa ganun ay maprotektahan din po kami. Kasi hindi namin siyempre alam kung sino-sino po itong mga ayun. So, mahalaga yan. Another thing is referral. Referral is one of the things that social worker need to be strengthened din. Kasi maraming bata yan. Of course, basic needs. Ano ba? Gusto yung bata, gusto mong matulong sa isang magandang bahay. At least recognize yung safety needs niya. Yung protection. Diba? Yung basic needs. Yung ay Maslow. So, kailangan siyang i-shelter pag gano'n. Kasi ayaw niya na sa kalye. Diba? So, dahil sa ayaw niya sa kalye, ayaw niya ng makalat kalat, ayaw niya madumi. Gusto niya, busog siya. Gusto niya, meron siyang kama. I-identify niya yun. The same time, gusto niya mag-aral, education. So, gagawa tayong case study, then we coordinate with other NGOs, at the same time, we refer the children. So, pag okay na, so be it. Then, of course, we monitor it.
no? Kailangan ma-monitor siya. First, tignan natin, 2 weeks. Talagay mo sa center, residential training center. 2 weeks, obserbahan mo kung totoo yung sinabi ng bata. Pag in-obserbahan mo 2 weeks, okay? Okay. So, isang buwan, tignan natin. Ayan. Hanggang sa maging okay na siya. Andun pa rin yung pag-monitor natin sa mga bata. And of course, kailangan syempre yung concept na magulang. Na ilalagay nila yung bagay. Ano ba? We also do advocacy. Advocator, no? What we do, we conduct theatrical activity, puppetry, singing, dancing activity, or therapeutic activity. At the same time, yung mga drums, So, ginagawa natin, maraming mga bata, through that small puppet and big puppet, nagpaparada kami. And we have these pamphlets. Inibigay namin yung mga tao, children's rights advocates, no? Advocacy yung children's rights. Ano pa? So, ginagawa natin yun para mamulat yung mga tao na ang mga batang katulad nila, may karapatan, di sila mga hari, mga basura, kung sino-sino pa nga. Sila ay may tao, at may dignidad sa mga tao. May damdamin sila kung ano-anong kanilang mga pangailangan bilang tao. Ganon din, no? Dapat ay maging mulat tayo na hindi sila mga basura o kaya sakit sa buhay. May damdamin at nangangailangan ng tulong. So, ilan lang yun sa mga roles and functions ng social worker. Marami pang iba. So, kung ako, halimbawa ako, dito, isa pa kasi sa mga role ng is, alam mo yan, gumagawa ka ng project proposal. Gumagawa ka ng project proposal para sa funding. Tapping of resources ang tawag, no? Being resourceful. How? Halimbawa sa barangay, no, meron kang, o sa isang community, merong mga bata na kailangan ng tigdas, bakuna. So, every February, libre naman yan, o January. So, tap the resources from the health centers. Coordinate with the health centers. And bring the children to the health centers. Meron yun. Now, halimbawa, there is a hospital or hotel that is needing beneficiaries doon sa kanilang project. Pwede ka makipag-tap sa kanila. No? Pwede mo silang sabihin, ma'am, marami kami mga beneficiary, talagang mga mahihirap. Walang kakayanan. Baka pwede ho natin sila supportan. Ayun. Medical mission. Bring the children here. Lahat ng mga bata, sila magtutuli, mag-check na kung ano-ano. Yan, bibigyan ng mga vitamins. Gano'n kasi. Kaya, merong mayaman na tao or gusto magbigay ng school supplies. So, kaya mag-support ng education for scholarship. Yun. So, we assess and monitor these children and give them what they want. Kung talagang kailangan at need talaga at meron naman talagang resource na matatap. O, naman ba? So, of course, kailangan ng supervision. So, supervisor, no? Kailangan supervisory, monitoring and supervision. Siyempre, mga bata, mga nanay, baka ang akala nila, pinagkakapirahan nila sa akin. Hindi pwede yung gano'n. No? Porque meron gano'n. Dapat, okay lang sa kanila na hindi sila pumasok sa eskwela. Ganyan. Hindi pwede yun. Matanggap sila ng allowance sila. O kaya, hindi naman sila pumaparok sa eskwela. Hindi tama yun. So, kailangan ma-monitor. At the same time, makita yung kahalagahan ng edukasyon para sa kanila. O yung kalisugan. So, marami pang iba. Marami pang iba. Ito, yung paglalabi, no? Sa paglalabi, actually, kanlungan has a network. Meron kaming network. So, iba't ibang NGO, makikita yung need. So, yung need na yun, ay kailangan na bigyan ng pansin. Kung hindi nabibigyan ng pansin ng gobyerno, so, nagmi-meeting, nagpupulong. Sa pagpupulong, pinag-uusapan kung anong dapat na gawin.
at doon sa dapat na gawin, ito ay sinasangguni doon sa ating pamahalaan upang kanilang tugunan ang pangangailangan ng mga bata. So yun, ganun. Sinilalabi natin kung anong dapat na gawin ng pamahalaan. Ito yung mga need. Either batas ba yan, either pangangailangan ba ng mga bata yan. So yung mga ganun. So, kasama ang mga barangay siyempre. Tulad ng pagkakaroon ng maayos na barangay council for the protection of children. May mga barangay na hindi naman talaga nagpapatupad nito. So mahalaga na dapat ang mga barangay mayroong PCPC. No? Pero hindi nagagampanan. So kinakalandong natin ang pamahalaan doon. O yung munisipyo. Mga ganong tipo. No? So ano pa? Nagkakaroon din kami ng income generating project. Alam mo yung income generating project? So, gumagawa tayo ng business para sa mga bata, para sila ay magkaroon ng kita. Hindi yung panggaganon, panulutok na ano. Katulad ng bata dito. Pananay, pagsa-sidecar. So, katulad si Lola, nagbigay siya ng sidecar sa isang bata. Yung sidecar na yan ay uhulog-hulugan nila hanggang sa maging kanila na yung sidecar. Ganun dito. No? Ano pa? So, pwede rin naman magtinda-tinda sila ng mga bagay-bagay na pwede may ng pagkakitaan at hindi na lang para manghingi o kaya magnakaw. Diba? Ganun dito. So, gumagawa tayo ng mga trainings. Nire-refer natin sila sa mga training para sa ganun ay matuto sila ng skills. Also, as an educator, of course, tinuturuan natin sila. Counselor, educator, ano tinuturo natin sila? Personal safety. Maraming mga nagagahat sa bagay, hindi sila marunong ng personal safety. So sabi niya, wag! No? Takbo! At magsumbong. Yan, mga sexually abused children. Para hindi ka maghahasa. Diba? Pwede mo siyang sigawan. No? Mga ganun tipo. Ano pa? Yung mga life skills. Health sessions. Then more on my children's lives. So, I think I already done with the roles and functions of social media. Siguro hindi research niyo yung iba, marami pa yan. No? And also, mediator, nalala ko. Kasi when you do group counseling, sometimes conflict yan. Children here, they fight together. So, lagi ka na. So, I experienced on the streets, it was, the conflict started with little children around 4 years old. Then, they informed the sister who are 8 years old or 9 years old. From 4 years old, nag-away. Then 8 years old, nag-away. And then these 8-year-old children informed the 13 years old sisters. Nag-away din. And then, yung mga yun, sinumbong sa nanay. May bata naging away na. Grabe. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Yung mga tao, pinagtatawanan sila. Pinagtatawanan niyo yung mga nangyayari. Which is actually hindi maganda. So, mahirap yung mag-mediate sa gano'n, no? Pero, as a social worker, you must stand as a mediator. So, I talk to the family hanggang sa naging maayos naman na sila, hindi na sila nagtama. So, mahirap yung gano'n, pero naranasan ko eh. Kaya I'm sharing to you this kind of experiences. So, gano'n din sa mga bata nag-aaway. Paano ka mag-mediate sa kanila? Papanigan mo ba to? Ito na yung papanigan mo kasi siya yung nasaktan. Patitigan mo, babalansin mo ang sitwasyon. At the same time, paano siya magpapatawad at paano manghihingi ng sorry. O kaya ito, bakit niya nagawa ito? Bakit naman niya nagawa nito? O kaya, tatanggapin ba niya ito? No? So, gano'n. So, as a counselor, ang mediator, dapat titignan niyo, babalansin mo yung mga emosyon ng mga bata o ng pamilya. So, mahalaga yun. Another thing, sa ako'y nasa lansangan at ikaw ay nasa
sa sasakyan papuntang paaralan. Makatapos kaya ako kahit mga libro'y pinaglumaan mo? Pangarap lang ba? Pagkat mahirap lang ako. Pwede pang sumali sa inyong laro, kahit kunwa-kunwari nag-aaral din ako. Dala ba ng tadhana na tayo'y magkaiba? Sana balang araw maging tulad din kita. Paano bang sumulat, magbasa ng gaya mo? Pagkaalam mo pa na bata rin ako. Musmus pa rin ako, di lang napapansin. Magulang at kapatid nakaasa sa akin. Tatasin mo ba ang nagtuturo't kumagabay sa'yo? May pag-asa pa bang maturuan din niya ako? Pwede pang sumali sa inyong laro, kahit kunwa-kunwari nag-aaral din ako. Dala ba ng tadhana na tayo'y magkaiba? Sana balang araw maging tulad din kita. Paano bang sumulat, magbasa ng gaya mo? Pagkaalam mo pa na bata rin ako. Sa lahat ng inaasam, isa ang pinakagusto. Nasaan ang pagtanda natin, wala ng batang tulad ko. Pwede bang sumali sa inyong laro, kahit kunwa-kunwari nag-aaral din ako? Dala ba ng tadhana na tayo'y magkaiba? Sana balang araw maging tulad din kita. Paano bang sumulat, magbasa ng gaya mo? Pagkaalam mo pa na bata rin ako. Pagkaalam mo pa na bata pa